Hello guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, my name is Angeline and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay about sa CFO. Ano po ba ang CFO? And bakit kailangan pa natin kumuha ng CFO kahit meron na po tayong visa? The answer is, hindi po tayo makakalabas ng bansa kung wala po tayong CFO certificate dahil ito po ay i guide po nila tayo, ibi-briefing po nila tayo kung sakaling magkaroon tayo ng problema sa ating mga partner country na pupuntahan natin. I mean, sa ating mga partner na, you know, kung magkaroon tayo ng problema or abusuhin tayo ng ating mga partner doon, ay alam natin kung ano yung ating gagawin, kung saan tayo kokontak, kung nasaan ang embassy ng Manila, sa US kung saan man country tayo nandoon ay alam natin kung ano yung mga number na tatawagan natin and ano yung rights natin kapag inabuso tayo ng ating mga partners so ang CFO po ay very important po na tayo ng seminar wag po tayong kabahan wag po tayong mabahala dahil ang CFO po ay para sa atin din para po sa ating sariling kapakanan and we really need to get certificate and we really need to attend the seminar of CFO, guys. So, paano nga ba tayo makakakuha ng CFO certificate? Paano ba tayo nito makakakuha? Pupunta lang po tayo sa Google, guys. Google, Chrome, o kung may mga cellphone kayo, pumunta lang po kayo doon and isearch nyo po doon ang cfo.gov.ph I-search nyo po doon and makikita nyo po doon yung link ng CFO and very basic lang po yung mga pipilapan nyo doon. Very common question lang po about sa atin, about sa information natin, and about our partners. So, kapag nandoon na po kayo ay makaka-receive po kayo ng email from CFO na successful po ang inyong reservation for face uh, to face seminar. Guys, wala na po na online seminar ngayon. Dati po ay meron po dahil po sa pandemic, pero ngayon po ay inalis na po nila ang web seminar. Ibig pong sabihin ay ang uh, home seminar wala na po silang ganoon. Nilahat po ngayon ay face to face na po. Marami rin po ang nagtatanong kung pwede po bang mag-walk-in sa CFO. Ang sagot po dyan ay hindi po. Kailangan po muna nating mag-set ng appointment online para po makakuha po tayo ng barcode. Ipapakita ko po sa inyo yung sample ng barcode na isesend sa inyo ng CFO. Ito po yun. Yan po yung sample ng barcode na isi-send sa inyo ng CFO with our details and our picture. So, kapag naka-receive po tayo niyan, ay ipiprint nyo lang po yan and dadalhin nyo sa araw ng seminar. Kailangan po, pag print po natin yan, kailangan, I mean, pagka punta po natin ng seminar, guys, ay dala po natin ang ating passport with visa. Kasi hindi po sila tumatanggap ng wala pang visa doon. Pwede po kayong mag-appointment without visa online. Pero kapag seminar na po ay kailangan hawak nyo na yung visa nyo with your passport. So, my advice guys kung mag-appointment kayo online, after your interview, you need to get two weeks after your interview. Para in case na ma-delay nyo, matanggap yung inyong visa with your fast passport, ay before kayo pumunta ng seminar ng CFO, ay hawak nyo na ang inyong visa with passport. So, aabutin po yun ng two weeks. Yun po yung maximum na time bago nyo matanggap yung inyong visa with your passport. In my case po, natanggap ko yung visa with my passport is only 4 days lang po. So, marhaba pa po yung araw na pwede akong mag-wait uh, ng aking seminar. So, nung pumunta na po ako sa seminar ko ay dalako na po ang aking passport with visa. So, yun na nga guys, makakatanggap kayo ng confirmation page sa inyong email na successful ang inyong reservation and i-click nyo yun to confirm and meron kayong pipil upan doon and after you fill out all the information na kailangan nila ay ipiprint ninyo yung barcode guys ito nga po yung barcode ganitong ganito po yung matatanggap nyo kailangan po ay may barcode yan kasi i-scan po nila yan sa CFO to make sure na meron kang record doon talaga na nakatunayan na nag-appointment ka ng CFO. Advice ko lang sa inyo guys, mahirap makapasok sa website ng CFO. So, yung iba po ay nag-o-online sila ng umaga mga 6 a.m. in the morning para open na po yung CFO website nila. Kasi konti lang daw po yung I think 15 head lang po yung ina nila every day. I'm not sure guys, pero kapag ka na, na rich na nila yung maximum people na nakapag-appointment ay hindi ka na daw po makakapasok ng online appointment. So that's why yung iba po ay nagpapasis sila. Para mapadali po, kasi yung iba po kapag ka na sila ay nag error po ang kanilang website CFO. And ang ginagawa po nila ay nagpapa-assist po sila sa iba, sa fixer para po mag-appointment ng kanilang, ng kanilang appointment online. Nagpapagawa po sila ay nagbabayad po sila. And advice ko lang po sa inyo guys ay make sure po na hihingiin nyo ang email address na gagamitin sa pag-set ng appointment nyo and the pass po, password po ng email. Kasi yung email na gagamitin nyo po sa pag uh, yung ginamit nyo po sa pag-appointment online ay doon po mismo isi-send ng CFO ang certificate, uh, CFO certificate. Doon po nila mismo yan isi-send. Ang, i-verify po nila na ikaw ba talaga yung nag-set ng appointment mo. So, make sure na alam mo yung password and email and nakalagin ito sa phone mo mismo. I-check nila yan. And doon mo rin marireceive yung email nila and kasama na doon ang iyong CFO certificate. And guys, huwag kayong magtitiwala doon sa nag-appointment sa inyo. Tapos, ibibigay din sa inyo yung CFO certificate hindi po 'yon totoo. Kayo po mismo ang makakakuha ng inyong CFO certificate. Hindi po 'yung fixer. Hindi po sila magkakaroon ng CFO certificate kung hindi po kayo a-attend mismo ng seminar. So, wag na wag po kayong magtitiwala doon sa mga fixer na magbibigay sila sa inyo ng appointment and with your CFO certificate. Kasi iscam po yun and mapapahamak po kayo. Magkakaroon kayo ng record sa CFO. And ini-scan po yan mismo sa airport na kapag lalabas tayo ng bansa, kapag naditik po nila na walang record ang inyong CFO and fake ito ay hindi po kayo makakalabas. So, much better to make sure na magpa-appointment lang kayo sa picture nyo and kayo mismo yung a-attend ng seminar sa CFO office mismo. Meron tatlo po ang CFO office ngayon. Meron po ng Cebu and Davao and Metro Manila. So, mas madali po dito sa Manila kumuha ng CFO. In my experience, mas madali po And, um, ano po ba yung mga dapat nating gawin sa pag-CFO? Ano ba yung mga requirements na dapat nating dalhin sa ating CFO seminar? So, kumuha kayo ng list and ilista nyo yung mga sasabihin ko na requirements na dapat nyo pong dalhin bago kayo umattend ng CFO seminar. Okay. Number one po, kailangan ay meron kayong passport. Passport nyo with photocopy. Isa lang po. With your visa. No need to print a photocopy of your visa, guys. As long as yung passport mo ay meron na pong visa doon na nakadikit sa iyong passport is okay po yun. And then, Wag na wag nyo rin pong kakalimutan na magdala ng petitioner passport copy. Magdala po kayo ng two copies of your petitioner passport copy. Very important po ito na meron kayo. Kasi meron po akong kasabayin, wala po siyang petitioner passport copy. And na-delay siya doon nagpa-photocopy pa siya, eh ang haba po ng pila doon sa labas pa, wala sa building na photocopy. So you need to go out again para makapagpa-print. So advice ko lang guys is be ready to all your documents bago ka pumunta ng iyong seminar ng CFO para dire-diretso yung process mo. And don't forget to bring your two valid IDs po. Magdala ka ng valid IDs. Kasi ito po yung iiwanan natin sa guard para ito po yung magiging gate pass natin sa CFO. So, iiwanan natin ito sa guard. Yung ating isang valid ID. Pwede naman po na isa lang kasi meron na po tayong passport. And pupunta ka doon sa Second floor, doon na sila mag-i-encode sa iyo. I-encode nila yung name mo, ay, may papipil apan pa na sila sa iyo doon, inhihingi nila yung uh, petitioner passport copy. That's why your petitioner passport copy po ay very important na meron kayo noon. Kasi kung wala ay hindi ka makakakuha ng certificate. So, ito na nga po ang mga documents na kailangan niyong dalhin. Nasabi ko na yung number one, ang inyong passport with visa. And your petitioner po to copy of, your pa of his passport. And then, your birth certificate. And then, uh, Your certificate po, birth certificate, photocopy bilang po ay okay na as long as you have your birth certificate copy. And then, proof of relationship po is very important to bring on your seminar po sa CFO. Kasi kapag po nag-one by one na kayo, nag na, kasi guys nagwa-one by one sila magtanong, and naghahanap sila ng fruit. Nagtatanong sila, kino-question nila tayo kung paano tayo nagkakilala. And, kailangan po nating mag-provide ng ng fruit of relationship. Kasi, guys, nakasalalay po sa CFO yung pag-alis natin. Kapag may na, nakita sila na hindi tayo nagsasabi ng totoo, and wala tayong may pakitang proof na talagang genuine yung ating relationship, ay may possibility po na hindi po tayo isyuhan ng CFO Certificate and hindi po tayo makakakuha, I mean, hindi po tayo makakaalis ng bansa. Kasi CFO po is very important po sa pag-alis natin. Kailangan po ay meron tayo. Kung ano po yung mga documents na dinala natin sa ating interview noon ay dalhin po natin lahat wag po kayong mag-alala, wag kayong mag-worry kung marami kayo uling dala. Ang CFO po ay susi sa ating pag-alis. Isipin nyo po, ito po yung last part na kailangan nating ipanalo. Kumbaga ay nandito nakasalalay ang ating pag-alis. So lahat po na dinala natin sa ating interview, ay dalhin din po natin sa CFO seminar natin para hindi po tayo magka-problema. Ayan, baka kuha po tayo ng certificate. So, yung po yung mga primary uh, requirements na kailanganin, kakailanganin nyo, yung mga, basta guys, yung mga dinala nyo, ang kailangan po ay, ang inyong kung divorce po, ang inyong petitioner, ay magdala rin po kayo ng divorce decree, photo copy po ng divorce degree ay okay lang. Proof of relationship, yung mga proof of relationship nyo, kung hindi ito hiningi sa interview, dalhin nyo ito sa inyong seminar ng CFO. Ang, um, what is that? Yung affidavit of support po ay hindi naman po ito mahalaga na masuportahan tayo, hindi na po ito mahalaga. Pero dalhin nyo na rin po ito guys in case na maghanap sila ng more evidence na kakailanganin nila sa atin. So, dalhin nyo po lahat yun. Advice ko lang guys, magdala po kayo ng kahit snack nyo doon sa, sa uh, ano, seminar nyo. And kumain kayo bago umalis kasi maghapon po yun guys. Ang seminar po ay 2 hours and after po ng seminar, ang pag-uusapan po nila doon ay kung paano kayo, uh, kung ano yung mga rights nyo doon pagdating ng bansa ng inyong partner. Sa bansa ng partner nyo, ano yung mga dapat nyong gawin, kung paano ipapanood nila sa inyo yung mga video na Pilipina na naabuso, and i-explain nila sa inyo yung lahat, and tuturuan kayo kung ano yung mga number na dapat nyong tawagan in case of emergency, sa lugar ng partner nyo. So, you better na magdala po kayo ng snack and kumain po kayo kasi aabutin po kayo doon na maghapon sa CFO. Nakauwi po ako noon ng alas 7 ng gabi. Umalis po ako ng bahay ay 10 a.m. in the morning. Nakauwi po ako ng 7. 7 po, nasa bahay na po ako noon kasi 4.30 po, nakuha ako po yung aking CFO certificate and nakarating po ako ng 7 kasi sobrang traffic. Marami pong nagtatanong, makukuha rin po ba ang CFO certificate? Sa araw ng ating seminar, my answer is yes po. Don't leave the building hanggat hindi nyo pa nakukuha ang inyong CFO certificate. Hanggat hindi nyo pa nare ito sa inyong email. Kasi, i-make sure nyo na walang expiration yung inyong CFO Certificate. Make sure din po na tama yung pangalan nyo doon, yung destination nyo, yung pangalan ng partner nyo doon. Walang expiration, tama yung mga spelling, make sure. And then, ang babayaran nyo lang doon, guys, ay 30 pesos. And kapagka malaki yung sinigil sa inyo, ay pwede po kayong magreklamo doon kasi 30 pesos lang po ang babayaran nyo. Sobrang mura po noon. Compare po kapag nagpa-set ka ng appointment sa Pixar, napakamahal yung ibang... Kaya guys, ang advice ko lang sa inyo kung magpapapixar po kayo ay make sure na sa appointment lang po kayo magpapapixar. Huwag po kayong magpapapix doon mismo sa CFO certificate kasi scam po yun guys kasi hindi po sila makakaten ng seminar hindi po nila makukuha yung seminar yung certificate your CFO certificate kung hindi kayo mismo yung aaten ng seminar yun po yun guys kaya wag po kayo magtitiwala and kapag nabudol kayo ng ganun ay magkakaproblema kayo sa airport, paglabas nyo ng Philippine Airport, hindi kayo makakalis kasi may scanner po sila at malalaman nila kung totoo ba yung siyab o mo or fake. So, kapag fake ito ay hindi ka po makakaalis. So, that's why you need to attend your seminar. And kung magpapapicture ka ng appointment is okay po. Very okay. Para mapadali po ang inyong pag-set ng appointment. Pero don't trust the CFO certificate na si Pixar ang gagawa nito kasi wala pong ganon. Hindi po sila pwedeng kumuha noon and hindi po sila pwedeng umate ng seminar mo. So, yun lang guys. Sana po ay may naitulong ako and sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. Kung nakulangan po kayo sa video ko ay uh, you can just comment down below para masagot po natin ang ating mga yung inyong mga question po and dun po sa mga nagme-message sa akin sa messenger po pasensya na po kayo and hindi po ako masyadong nagagamit ngayon ng messenger and ginagamit po namin ngayon ng aking jowa ay ang text lang po sa cellphone hindi po ako masyadong active sa messenger ko pasensya na po and meron naman pong iba na nare-replyan ko And pasensya na po doon sa mga hindi ko nare-replyan. Basta try nyo lang po na mag-message sa akin. And once na makita ko naman po, ay nagre-reply po agad ako guys. And uh, yun lang po guys, sana po ay matapos na ang inyong journey. Maging uh, successful ang inyong K1 visa journey. And makasama nyo na ang inyong mga mahal sa buhay. And, maging masaya kayo pagdating nyo dito. And, always pray lang sa lahat. And, that's all guys. Have a nice day po.